Isaiah 53. Would you believe it? Out of that chapter, only 17 letters are different out of 160 something letters. 10 is due to spelling. It doesn't change the meaning. 4 is due to the style. You know, the style of writing, the classic Hebrew and, writing it straight. So the skeptics kept quiet. Today, any scholar can no longer say the Bible is not accurate. Don't let this be the trip that you have to work. Filipinos, 80% of them are Catholic. Kung ang mga propesiya tungkol kay Jesus ay tunay ngang natupad, walang kaduda-duda si Rosenberg na lahat ng mga propesiya tungkol sa mga huling araw ng mundo ay matutupad din. Sa katunayan, ngayon pa lamang, marami na raw ang natupad at tuluyang natutupad. Well, I believe if you study the Bible carefully, get out a notebook and begin to write down the events that the Bible says will happen, quote, in the last days or in the latter times. That's a phrase that keeps popping up throughout the Bible. When you do that, you begin to write down, all right, well, what events will happen? And what you find is that the list looks very much like our recent newspapers. Ang wakas ay magaganap daw sa muling pagdating sa mundo ni Kristo, ang tinatawag na Second Coming. At sabi ng Bible experts, maraming indikasyong malapit na itong mangyari. Nasasaksihan na nga ba natin ngayon ang katapusan? Nahaharap na nga ba tayo sa mga huling araw o ang mga last days? May katotohanan nga kaya ang deklarasyon ng mga Kristiyano na darating muli si Kristo sa kanyang kaluwalhatian at maghahari ng walang hanggan? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Samahan niyo kaming siyasatin ang mga basehan ng papalakas na paniniwalang tunay ngang nalalapit na ang katapusan. Dito sa bansang Israel, nagsisimula ang kwento ng pananampalataya ng mga Kristiyano. Dito rin daw sa bayang ito, magtatapos ang lahat. Binansagang Holy Land, ang Israel ay nangunguna sa mga pangunahing tourist destination sa mundo. Karamihan sa mga turista rito ay mga Kristiyanong ang pangunahing pakay sa pagparito ay ang mag-pilgrimage. Halos lahat kasi ng mga kwentong napapaloob sa Biblia, sa Jerusalem man o sa bayan ng Galilee, at mula sa panahon ni Abraham hanggang sa pagkabuhay at pagkamatay ni Kristo, sa lupaing ito muling na isasabuhay. Araw-araw, pila-pila ang mga turista sa mga lugar na hitik sa kwentong kaugnay sa kanilang pananampalataya. Dito sa Church of the Holy Sepulchre, kung saan sinasabing inilibing si Kristo, dama nila ang pagkabanal ng lugar. Lalo pat dito rin sa lugar na ito matatagpuan ang Golgotha, kung saan ipinako sa krus si Jesus. Sa isa pang kalapit na simbahan, taimtim na pagdarasal pa rin ang masasaksihan. Ito ang Garden of Gethsemane, kung saan naganap ang tinutukoy ng mga Katolikong agony in the garden. Ito ay nasa paanan ng Temple Mount, kung saan naman naganap ang pinakamatinding pagsubok sa pananampalataya ni Abraham na kinikilalang patriarch ng mga Hudyo, mga Kristiyano at pati na ng mga Muslim.
Tunay na umaapaw sa kasaysayan ang bawat lugar sa Israel. At ang kasaysayang ito ay hindi napapaloob sa kanyang teritoryo lamang, kundi tumatawid at tumatagos rin sa buhay at kasaysayan ng iba pang mga bansa. Israel is the critical pivot point by which once you see Israel as a country again, then when you see that in the context of intensifying wars and earthquakes and natural disasters and persecution of Christians and so forth, then you know you're really getting close. Si Joel Rosenberg ang may akda ng New York bestseller na pinamagatang Epicenter. Nagsilbi siyang communication strategist ng ilan sa mga pinakamaimpluwensyang leader sa Amerika at Israel, kabilang na sina Steve Forbes, Rush Limbaugh at mismong si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bago pa sinulat ni Rosenberg ang Epicenter, nakilala na siya dahil sa nobela niyang The Last Jihad, kung saan sinimulan niya ang kwento sa isang pangyayaring hawig na hawig sa terorismong naganap sa World Trade Center noong 9/11. Sa nobela ring ito na katang-isip lamang ni Rosenberg, ang tinukoy na utak ng terrorist attack ay ang bansang Iraq. Dahil dito, pumutok ng isang madugong digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ang siste. Sinulat ni Rosenberg ang The Last Jihad noong unang bahagi ng taong 2001, ilang buwan bago ang aktwal na malagim na pangyayari ng 9/11 at lalong bago ang aktwal na pagsalakay ng Amerika sa Iraq noong Marso ng 2003. Paanong nangyari na halos naging eksakto ang kwento ng nobela ni Rosenberg sa mga pangyayari ng tunay na buhay? Nagkataon lang ba o may basehan? My approach is I use the geopolitical events that are going on in the region. I write about them, I teach about them, I do interviews about them because I think they point to Bible prophecy. I'm not a Nostradamus. Yes, people have called me that, but I'm not a psychic. I'm not a clairvoyant. I don't call psychics in the middle of the night to try to, get my story ideas for novels. But I'm a student of the scriptures, of the Bible, the Holy Bible. And what fascinates me as a follower of Jesus Christ is that the Bible has a whole series of prophecies, about 1,000 of them, more than half of which have already come true. And the next half, most of those are going to happen in the years ahead, that we are living in what's called the end times or the last days. And I find that fascinating. So I'm not trying to sensationalize any of that. I'm trying to study it, understand it, live in light of it, and teach it to others. Namin si Rosenberg habang pinamumunuan niya ang isa sa kanyang mga end times pilgrimage sa Israel. 2 beses kada taon niya ito ginagawa at talagang dinudumog ito ng mga Kristiyano mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. I find people are sensing that something is coming. They sense that perhaps the end of the world, at least as we've known it, is coming. You've got prophecies from all kinds of religions, Jewish, Muslim, the Mayans think it's 2012. Everybody has a sense, even in Hollywood. Harry Potter, Lord of the Rings, Star Wars, these titanic clashes of good and evil. But the Bible gives us a roadmap of what's coming, and I find that the most compelling of all. Si Rosenberg ay isang Messianic Jew, isang Hudyo na naniniwala kay Kristo. Karamihan sa mga Hudyo ay hindi naniniwala na si Jesus ang Mesiyang ipinangako ng Panginoon. Sa kanilang pananampalatayang tinawag na Judaism, mahigpit pa rin silang sumusunod sa mga kautusan ng Panginoon na itinakda noon pang panahon ni Moses. Ang paniniwalang ito ay bunsod na rin ng kakaiba at napakanatatanging kasaysayan ng Israel bilang isang bansa.